Magandang umaga po sa inyong lahat at uh, isang pinagpalang linggo at uh, isang oportunidad na naman upang tayo makasamba, makapagpuri sa Panginoon. Alam ko pong inip na inip na rin po kayo sa ECQ na ito. Ngayon po ay nasa GCQ na tayo, no General Enhanced Community Quarantine. At sa umagang ito, pinagpala tayo ng mga awitin, pinagpala tayo sa mga testimonya, salamat sa Diyos. At uh, nais ko po munang bago tayo dumako sa ating mensahe, tayo po munay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito na samahan mo kami sa iyong pagsamba at pagpupuring ito, lalo na sa pakikinig ng iyong salita, buksan mo po ang aming puso't isipan upang maunawaan namin ang iyong mga salita at lalo ka namin makilala ng lubusan at sa pagkakataong ito, Anumang sitwasyon, anumang sirkumstansya ng buhay namin, Panginoon, hindi po kami lalayo sa iyo at patuloy kaming magtitiwala, mananalig at uh, patuloy naming i ang mga oportunidad sa buhay namin. Panginoon, samahan mo po kami, pagpalain mo po kami, gabayan mo kami lagi, Panginoon. Ikaw lang ang tanging sandigan namin anuman ang mangyari sa amin. Sa iyo ang papuri sa iyo ang pasasalamat, Panginoon. Itago niyo po ko sa inyong likuran at kayo po ang mahiyag sa umagang ito. Salamat po, Mat, Purigin ka. Sa pangalan ni Jesus, ang lahat ng pinagpalang anak ng Diyos ay magsabi ng Amen and Amen. Magandang umaga po muli. Ano? Sa umagang ito ay pag-uusapan po natin muli ang opportunity, a chance that we may get. Ano? Isang sirkumstansya sa buhay natin na kung saan kina kailangan natin i-grab ang opportunity. Nakita natin sa ating mga unang linggo na may opportunity tayo to reconnect, recollect, and recommit to God. Ano? Yan po yung mga pinag-usapan natin last last week. But last week lang po, ano? Naman ay pinag-usapan natin dahil Mother's Day pinag-usapan natin ang opportunity ng isang ina. Kaya ang title natin, opportunistang ina, ano? Si Rebecca in her opportunity to submit in God's choice, inquire in God's plan and ano po, pursue God's purpose. Yan yung mga opportunity na meron dapat. Hindi lang ang ina, kundi lahat po tayo. I hope that we as a believer or disciples of Jesus must grow deeper our relationship and be mature in all areas of our life that we may the most of every opportunity because the days are evil. Wala po tayong kasiguraduhan sa sa mga pangyayari sa araw, pero ang kasiguraduhan natin nakaangkla sa mga salita at sa mga pangako ng ating Panginoon. Yan po ang whole month topic natin, opportunity. A chance that we may get a right set of circumstances. At nais nice ko po i-discuss ngayong linggong ito, bakit po ba maraming tao imbis na i-grab ang opportunity, yung positibong oportunidad, eh, pinakawalan ang kanilang mga oportunidad. Ano? Sinayang ang kanilang oportunidad. Ikaw, kaibigan, kapatid, kababayan, ilang opportunities na ang iyong pinalampas? Nagsisisi ka ba sa mga opportunity ngayon? Maray masasabi mo kung Biblia, sa Biblia, ano? Maray masasabi mo kung di lang ako matigas ang ulo, eh sana nakuha kong oportunidad na yan. Sa Biblia po, maraming pangyayari na kung saan sinayang ang opportunity. Naalala nyo po ba na maraming namatay at nalunod at napahamak dahil hindi nila alintana ang kanilang oportunidad sa book of Genesis chapter 6 verse chapter 6 to chapter 8 naalala niyo si Noah yung yung ark They have a chance to come to the ark, but yet they don't do it. Ano? Bakit? Sila ay busy, sila ay maraming ginagawa, they didn't listen to the preacher, ano? Pinagtawa ng panila si Noah, at nang bumahana at lumakas ang ulan, uh, hindi na sila nakatawa. Bakit? Ano? Because the God, the, the ang God, she not ang door, at all of the sudden, lahat sila nagkaroon na ng time. Dati walang time, ngayon may time na. Pangalawa pang mga istorya sa Biblia na nakita ko ay yung Sodom at Gomorrah. They have a chance to repent, but yet, hindi sila, hindi sila nag -repent. Ano, ang daming pagkakataon na ginawa ng Panginoon kay Abraham, i-kinausap para sana bigyan ng pagkakataon. Eh, hinsinayang yung pagkakataon. Ano nangyari? Nagpadala ng Diyos, ang Diyos ng apoy. Ano? Seriously, sayang na opportunity. Another example, yung dalawang magnanakaw sa krus ni Kristo. Yung isa, na-realize na niya ang kanyang pagkakamali. Pero yung isa, hindi niya nagawang humingi ng tawad sa Panginoon. Sinayang na opportunity. Sayang na sayang. Ano? Pareha sana silang may oportunidad. Pareha sila nandoon. Pero yung isa, sinayang niya ang oportunidad. Instead na lumapit sa Diyos at manampalataya sa Kanya, anong ginawa niya? Sabi niya pa sa Panginoon, kung talagang ikaw ang Diyos, iligtas mo yung sarili, iligtas mo yung sarili natin dito. Ano? Pangapat na istorya, the story of the Good Samaritan. Nakita ba natin yung Good Samaritan? Sa Luke chapter 10, verse 25 to 37, yung Good Samaritan, he grabbed the opportunity to help, he grabbed the opportunity na tulungan ang, ang helpless na lalaking ito na ninakawan, ano? Pero yung yung ano yung yung priest at saka yung Levites, ano ginawa? Instead ng opportunity to help, opportunity para ipakita ang pagmamahal ni Kristo, ano ginawa? Lumipat ng ibang daan. Ano? Maraming ganyan. Maraming sinayang na opportunity, opportunity o sayang na pagkakataon sana ipadama ang pag-ibig ni Kristo sa ibang tao pero hindi nagawa ikaw, ilang opportunity na napalampas mo na sana, ganito na sana ako. Ano? Sayang na opportunity na hindi nila nakita na sayang na oportunidad. Sa umagang ito, pag-uusapan natin ang sayang na pagkakataon o sayang na opportunity. Nakita natin na maraming opportunity ang masasayang dahil sa iba't ibang kadahilanan natin. Kapag ang opportunity ay pinakawalan at di natin Inangkin sa ating sarili mawawala ito at sa iba maibibigay. May mga taong bitter pag napunta sa iba ang pagkakataon, ano? Ah, uh, pagka napunta sa iba ang pagkakataon, nagiging bitter ka, masama ang loob mo, ano? Yung iba, ah, uh, yung iba nagagalit pa at ilan ay napariwara ang buhay lalo dahil sa maling choices maling plano, maling kinahumalingan, kaya ang pagkakataon o oportunidad ay nasasayang. Ito ba ang isang kwento na lagi kong naalala sa Biblia? Sa tuwing pag-uusapan ang oportunidad, ang pagkakataon, may isang parabola sa Bible. Parable means a story na makalupa pero ang mensahe ay makalangit. Yan ang parable, ano? At ito yung parable na ikinikwento ng Panginoon at ipinapahayag niya kasi true parable na papaunawa niya sa maraming tao ano uh, pinag pinaririnig niya only those people who are disciples will listen and understand because they will ask question to their master ano yan ang parable at isa sa parable ni Jesus ay uh, na, na masasabi ko na sayang na oportunidad ay makikita sa Luke chapter 19 verse 12 to 27. Basahin po natin. Buksan po natin ang ating Biblia, ano? While they were listening to this, he went on to tell them a parable because he was near Jerusalem. And the people though that the kingdom thought that the kingdom of God was going to appear at once. He said, a man of a noble birth went to a distant country to have himself appointed king and then to return. So he called ten of his servants and gave them ten minas. Put this money to work. He said, until I come back. Wow, meron palang paalala eh. Put this money to work until I come back. But this subject hated him and sent a delegation after him to say, we don't want this man to be our king. He was made king, however, and returned home. Kahit ayaw mo, naging hari pa rin siya. Then he sent for a servant to whom he had given the money in order to find out what they had gained with it. That first one came and said, Sir, your mina has earned ten more. Wow! Well done, my good servant, his master replied. Because you have been trustworthy in a very small matter, take charge of 10 cities. Wow, mas malaki, no? Iba talaga pagka reward, yung reward matatanggap mo. Then, Sikinin came and said, Sir, your mina has earned five more. His master answered, You take charge of five cities. Wow, iba talaga. Pagka talaga may reward kay Lord, iba talaga eh. Sumusunod, trustworthy ka, mabuti ka, ano, tapat ka, grabe, iba talaga. Then another came, another servant came. And said, Sir, here is your mina. I have cut it, laid away in a piece of cloth. I was afraid of you because you are a hard man. You take out what you did not put in and reap what you did not sow. Wow! Iba itong servant na ito. His master replied, I will judge you by your own words you wicked servant, you knew, you knew, did you, that I am a hard man, taking out what I did not put in, and reaping what I did not sow. Why then, didn't you put my money on deposit, so that when I came back, I could have collected it with interest? Then he said to those standing by, take this mina away from him and give it to the one who has ten minas. Sir, they said, he, or he, has, he already has ten. He replied, I tell you that to everyone who has more will be given, but as for the one who has nothing, even what they have will be taken away. But those enemies of mine who did not want me to be king over them, bring them here and kill them in front of me. Ganda ng pagkabasa ng salita ng Panginoon. Nakita natin ang kinahinatnan ng maling pamumuhay dito sa isang alipin. Ano? Yung dalawa, grabe. Ano? Five, itong kagandaan dito. Lahat pala tayo binibigyan ng Panginoon ng kakayanan, anang uh, ng, ng, ng pagkakataon ano? Ayon doon sa kakayanan natin. Yung isa 5, yung isa 10, yung isa 1. So itong isang alipin dito ay nasayang ang pagkakataon. Yung kanyang opportunity dahil sa maling pagkakatao pagkatao ng alipin ito. Marahil minsan marirelate mo ang mga kilala mong tao na na-promote, gumanda ang buhay, umayos ang pamilya dahil pinag-usayan ang pagharap sa pagkakataon sa buhay. Katulad ng dalawa, rewarded. Bakit? They are faithful. Sila ay merong merong uh, tapat, trustworthy, ano? Sa ating sa kanilang amo. Kaya naman gumanda na promote sila. Ano? Gumanda ang buhay. Pero ano nga banday la ng katiwala na ito? Bakit di gaya ng iba eh naikalakal ang pinagkatiwala ng amo? Napalago, kumita pa, at dumoble. Ano? Marahil sa isipin mo, yung isa, lima, yung isa, sampu, eh, yun ang kakayanan niya. Ikaw, isa lang, itong lalaking ito. Pero bakit nga ba? Sino dito sa umagang ito ang gustong kumita? Gustong, ano, kumita at pagtiwalaan ng mas malaki. Hindi ka ba, nais mo yan? Yung ma-promote ka, nais mo ba na gumanda ang buhay mo? Nakita, nais mo ba na pag dumating yung Panginoon sa buhay natin ay makita mo na ikaw ay makitang wow, pinagpalang lubos. Isa lang ang sikretong malupit diyan kapatid. Katapatan. Katapatan sa Diyos. Ang taong tapat, balikta rin mo man, tapat pa rin. Pero dapat maging mabuti ka sa iyong katapatan. Kamusta ka sa buong quarantine na ito? Nagtapat ka ba sa Diyos? Nagtatapat ka ba sa Diyos? Kamusta ang buhay pananampalataya mo? Lumago ba sa Diyos? bilang mga anak ng Diyos, tayo rin ay naglilingkod sa Kanya gaya ng alibugang anak na bumalik yung anak pero tumatrabaho sa bahay. Ikaw, kapatid, ikaw, kabataan, senyorito, senyorita ba tayo sa bahay? Ginagawa mo bang alila ang nanay mo o tatay mo? O tumutulong ka sa mga gawaing bahay? Ano? Gawaing bahay. Sa umagang ito, ako ay may apat na dahilan apat na isinulat. Ano? Sinulat ko na pagkakataon o nasayang na pagkakataon katulad ng aliping ito. Meron ako mga isinulat na apat na yan. Apat na daylan o maray masasabi kong daylan bakit ang lalaking ito ano? Ay sinayang niya ang opportunity niya. Sinayang na pagkakataon. Unang-unang Unang bagay na nakita ko ay sa lalaking ito na kung bakit napariwara ang kanyang buhay at bakit pinarusahan siya ng amo o siya ay kinuha sa kanya ang pagkakataon niya. Tingnan mo. Una, wrong mindset or perspective. Pag mali talaga pag-iisip, mali ang kilos. Tama? Pag mali ang isipan mo, mali ang perspektibo mo. Ano? Kaya maraming kahit kristyano na mali pa rin ang nagagawa, ano? Kaya lagi nasasabi, gusto kong bumayet pero di ko magawa. Bakit? Kasi may ugaling mali. Sa nagmula ang pag-uugaling mali at mga desisyong mali? Sa maling pananaw. Maling kaisipan. Kaya kita mo, maraming kristyanong nahihirapan na hindi naman dapat. Kasi nga, mali ang pananaw sa buhay. Sa opportunity, ang pananaw at tingin lagi problema. Di nila alam na ang bawat opportunity, ano, bawat opportunity ay nagtatago sa likod ng isang problema. Kaya kung may problema ka, may oportunidad ka. Eh maraming problema nakikita, maraming tao kagad nakikita, tuwing may opportunity sana, ano nakikita? Problema. Hindi dapat ganun. Dapat ang pag-iisip natin, laging nakikita, kung may problema, it's an opportunity for us para magkaroon tayo ng one great idea. Alam mo, one great idea will make you rich. Ano? At sa Diyos lang natin makukuha yan. Sabi nung isang, yung isang brilliant cartoon philosopher na si Pogo, ano? sinabi niya minsan, Gentlemen, we have surrounded by insurmountable opportunities. Eh, too often, madalas, ano? ang nakikita natin, problema lang. Pero sabi niya, opportunity itong problema to. Kahit walang pera, walang machinery, yung yung ano, yung Disney, kahit walang opportunity yan, walang manpower, walang methodology. Grabe. Ang opportunity ay nagdi-disguise na parang isang problema. Kaya lang You will miss the opportunity if you have a wrong mindset or perspective in life. Don't miss an opportunity because it dressed up in a misleading costume and is looking like a problem. Union. Union. Hindi makita ang opportunity kasi nakikita ang problem. Pero di mo alam na nagdi-disguise lang ang problem. Pero ang totoo, ito ang opportunity mo. Maraming, maraming sayang na opportunity kasi ang tingin, pananaw o opportunity sa oportunidad ay problema kaya kanawawalan. Nananatiling ganyan kasi nega ka. Alam mo yung nega? Negative ang kaisipan mo, negatibo. Ano? 'Di ba? Dapat positibo ka. Uulitin ko. Ano? Uulitin ko. A positive person sees opportunity in every problem. But a negative person sees problem in every opportunity. Di ba kapatid? Nung nawalan ka ng trabaho, negative yun. Di ba? Di ba pagka nawalan ka ng trabaho? Antingin mo dyan. Negative. Pero dapat, ang thinking mo, ang perspective mo, kung ikaw ay kristyano, ikaw ay may pananaw katulad ni Kristo, dahil kasama mo si Kristo, wow, nawalan ako ng trabaho. Mas, bibigyan ako ng mas magandang trabaho ng Diyos. Bakit? May pabor ako sa Diyos eh. Mas maganda ay bibigyan niya. At mas malaking sahod. Ano? Mas gagalingan ko pa. Di ba tama na iyan ang pag-iisip mo? Gusto mo may tama pananaw mo? Ka gusto mo ba na may tama ang pananaw mo? Set your minds on the things above. Colossians 3 verse 2. Set your minds on things above, not on earthly things. Kaya si, si, ano, si, si Peter nasabihan na you have the mind on earth. You have the mind of Satan. Ang kaisipan mo, pang lupa, hindi pang langit. Kaya ni-rebuke siya ni Jesus, get behind me, Satan. Si Peter yun. Bakit? Yung mind niya, yung perspektibo niya, mali. Kaisipan dapat ni Jesus. Set your mind on the things above, kapatid. Not on earthly things. Tingnan mo, sa nakatoon ang mga tao? Ano? Yung mga tao ngayon, religyoso, katulad ng Good Samaritan. Yung mga Levites. Ano? Yung mga pae, mga mga priest na dumaan doon sa Good Samaritan. Ano? Religyoso yon pero hindi nagmamahal na tunay sa Diyos. Kaya ano, magpayaman na di na makita ang makatulong sa kapwa. Naalala mo yung mayaman na gustong makapasok sa karya ng Diyos? Sabi ng Panginoong Yesus, pagbili mo ang mga kayamanan mo at ipamahagi sa may hirap. Pero diba, di ba, di niya kayang gawin, ipamigay? Bakit? Kasi attached ang buhay niya sa mga bagay sa sanlibutang ito. Ikaw kaibigan, Marami kang excuses kasi maraming maling pananaw. Nakikita mo agad problema. Di mo nakikita sa likod ng problema, bawat problema ay oportunidad upang maparangalan ng Diyos at ikaw ay guminhawa at managumpay. Kaya kung may problema ka ngayon kapatid, opportunity yan para mag-level up ka at para maparangalan mo ang Diyos. Amen ba? Kung may problema ngayon, wala Lahat tayo may problema, right? Walang hindi may problema. Pero yung problema yan ay yung oportunidad yan para mag-level up ka mas lalo mong maparangalan ang Diyos. Opportunity yan. Huwag mong gayahin ang servant na ito na may maling pananaw sa amo niya. Biri mo tingin, tingin niya sa amo niya? Ano? Anong tingin niya sa amo niya? Eh, hardman po kayo. Parurusahan niyo po ako. Kasi kinukuha niyo, hindi, mali ang pananaw eh. Hindi niya alam, galing din sa amo yun, at dapat gawin niya yun. Ano sinayang niya? Sinayang niya ang isang, eh, ang kanyang oportunidad. Tayong mga worker o empleyado, gaano mang katingin mo ang amo mo, ano tingin mo sa amo mo, mahalaga, tapat, at nakikita mo o nakikita o hindi ka man nakikita ng amo mo, ayusin mo ang pananaw mo sa amo mo dapat it will lead you to a better person to grow. Ano? Kahit minsan, dumating sa buhay natin, ano, na may failure tayo. Tingnan mo ito, dalawang bagay. Pakita ko sa inyo yung, ano, yung picture na ito. Yung grow mind, growth mindset at saka fixed mindset. Tingnan mo, yung isa, failure an opportunity to grow. Yung isa, growth mindset. Yan yan. I can learn to do more anything I want. Challenges help me to grow. My effort and attitude determines my abilities. Feedback is constructive. I am inspired by the success of others. I like to try new things. Yan ang growth mindset. Pero yung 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 fixed mindset, yung may kaisipan na ganito. Failure is the limit of my abilities. Ano? It's I'm either good or I am not. I or I am not. My abilities are unchanging. I don't like to be challenged. Ano? I can either do or it or I can't. My potential is predetermined. When I'm frustrated, I give up. Feedback and criticism are personal. I stick to what I know. Tingnan mo, maling kaisipan. Pagka nakapix na yan, dapat aliisin yan. Ang laki talaga ng epekto ng pag-iisip mo. Kung paano ka humarap sa mga opportunity ng buhay. Pag mali ang pananaw at pag-iisip mo, tiyak marami kang sasayanging opportunity sa buhay mo. Kaya ayusin ang isipang ang isipang ito, ipabago kay Jesus. Sabi ng Romans 12 verse 2, Renew your mind. Set your mind also in the things above. Pag pinabago mo ito, sinaksakan mo ito araw-araw ng devotion at salita ng Diyos, magbabago ang pananaw mo at ang magiging focus mo, iseset mo ngayon ang iyong mind sa makalangit na bagay. Dapat ganyan tayong mga Kristiyano because we're living in the kingdom. We are under the authority of God and we have the mindset of the kingdom. Ang focus natin ngayon is si Jesus. You will never lose your opportunity if you focus on your life to Jesus. Amen ba Amen ba mag heart, kang ka nga dyan, kapatid. Like mo nga dyan. Kung talagang naniniwala ka, wasted. Kapatid, maraming nawalan, nasayang na oportunidad because of a wasted, uh, because of, uh, because of a wrong mindset. Pangalawa, yun know, Second is, wasted time. Maraming nasasayang na opportunity because of a wasted time. Ano? Pagka maraming sinayang na oras, ang tawag natin dyan, procrastination. Manya na habit. Ano, don't let hesitation become procrastination that leads to devastation. Maraming sayang na opportunity dahil hindi lamang sa maling pananaw or wrong mindset kundi wasted time. Marami talagang tamad. Babagal-bagal. Gaya ng servant na ito, Pwede, pwede. Pwede kong sabihin na itong lalaki ito, inubutan siya ng pagdating ng amo niya. Meron pa siya dapat magagawa, kaya lang, siguro, bukas na lang, mamaya na lang, sa isang araw na lang, baka hindi pa naman darating yung amo eh. Eh ito, biglang dumating ang amo na hindi niya alam. Ano? Ganyan na mugali ng iba. Ibang, lalo na yung mga Pilip Karamihan Pilipino, ganyan sinasabi sa atin. Meron daw tayong tinatawag naman na manya habit. Or sometimes, bukas na lang attitude. Ano? Bukas ko nalang lang gagawin yan. Ano? Sa English, ang tawag dyan ay procrastination. Pagsasawalang bahala sa tamang oras. Ano? Walang pagpapahalaga sa oras. Di ba yaman ang oras? Maraming nasasayang na oras pag di pinahalagahan. Lahat tayo ay may 24 hours a day at di mo na may babalik ang oras dahil ito ay patuloy at patuloy na tumatakbo. Gusto mong malaman kung gaano kahalaga ang oras, ang minuto, ang segundo, itanong mo yan sa mga record breaker na mga atleta. Gaano kahalaga sa kanila yan? Kaya tama yung sinabi ng matalinong tao eh, na si Solomon. Sabi niya sa mga ngaral or Ecclesiastes 3 verse 1, there's a time for everything and there's a season for everything under heaven. Ano? May panahon sa lahat ng bagay. Kaya pagkasinayang mo yung panahon na yan, ako kapatid, maraming nasasayang na opportunity because sayang na panahon. Hindi lang wrong mindset. Nagsasayang ng oras. Panapanahon yan. Dapat matututut nating pahalagahan dahil dito maraming oportunidad na nasasayang. Dahil opportunity knocks once, di mo alam kung babalik pa ang pagkakataon, kaya marami sa atin kumakanta na lang ng nangihinayang, nangihinayang puso ko. Bakit? Ang daming pinalampas na oportunidad. Bakit? Panahon eh. Oras ipinagpabukas mo eh. Dapat ikaw na nakuha, pero dahil hindi ka dumating, iba kinuha. Jesus, in the garden of Gethsemane, asked for his disciple, pwede ba kayo maghintay? Kahit isang oras lang, the spirit is willing, but the flesh is weak. Ano? Sabi niya, isang oras lang. Napakahalaga nun, kapatid. Opportunity yun. Ilang oportunidad na ba ang nasayang natin dahil sa katamaran? Dahil sa pagsasawalang bahala? sa halaga ng oras. Kabataan, may tamang panahon. Huwag magmamadali. May season ang buhay. Huwag maging tamad. Huwag ipagpabukas ang magagawa mo na ngayon. Dahil napakasensitive ng opportunity. Pag nag, napalag, nap, napaglipasa na, di na siya babalik. Pangihinayangan na lang dahil saan? Dahil sa ating kapabayaan kaya wag kang pabaya at pags pagsasayang ng mga oras yan ng mga nang dahilan dahil puro bukas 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 kailan ba talagang bukas? sabi ni Santino may bukas pa pero pag pagdi mo pinag usayan ng gayon mo tiyak bukas ikaw ay manglulu mo Daig ng maagap ang masipag, kaya agahan mo, kaibigan. Baka ikaw ay mawalan. Baka yung opportunity na dapat sa iyo, mawala pa dahil sa iyong pagkahuli sa biyayang parating sa iyo. Sabi nga ng tatay ko, nung bata pa kami, sa umaga, pagka ginigising kami, yung tanghali na kaming gigising, sasabihin niyan, gigisingin kami ng tatay ko, Nako! Nagbuhos na ang Diyos ng biyaya, tulog pa rin kayo! Nako! Mugmug na lang! O mumug na lang ang, ang matitira sa inyo. Magdadampot na lang kayo ng tira-tira. Sayang na oportunidad. Ngayon, matanda na ako, naiisip ko ang mga nasabi ng aking ama at magulang. Sayang na pagkakataon may babalik ba ang kahapon? Parang kanta, no? Sayang na pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Parang awit lang, na sayang na pagkakataon. Yan ang masasabi mo. Sayang na pagkakataon. Bakit? Wrong mindset and wasted time. Dalawang W na yan. Pangatlo, ano? Pangatlo is, waging war against opposition. Dito sa historia para hindi pinakita yon. Pero sa tunay na buhay, ano? Marami pong oposisyon. Hindi ko alam kung nabuli ito, ang katiwalang ito. Pero tingin ko, may mga nagsabi sa kanya, ang dami nung sa kanila, sampu at lima. Sa'yo, iisa lang. Sa'yo, wag mong, wag, mong iwawala yan. Kaya itago mo, o kaya itago mo yan. Iyan yung sinasabi ko. Na binigay ng Diyos ang bawat ano, bawat pagtitiwala niya sa atin ayon sa kakayanan. Iyan lang ang kakayanan mo. Kaya yan binigay sa yo. Bakit ganyan lang ang disciples mo? Iyan pa lang ang kakayanan mo. Kaya itaas mo ang level mo para bigay ng Diyos yan. Kahit sa ang pagkakataon. Kahit sa pinansyal. Kung hindi ka pantas sa isang milyon, naku, hindi bibigay ng Lord yan Bakit? Eh kung may isang milyon ka ngayon, baka hindi ka na matagpuan kung nasaan ka na eh. Baka hindi ka na mag-worship kay Lord. No? Eh bakit? Hindi ka handa eh. Ano? Itong lalaking ito, marahil nabuli ito. Marahil sinabihan siya. Kaya ang, ang, ano niya, itin, itinago na lang ito. Ano? Dahil marahil may galit sa sa amo. Bakit isa lang sa kanya? Sa iba, sampu, lima. Ano? Makikita mo na binigay yon ayon sa kakayanan. Lahat tayo binigyan ng Diyos ayon sa kakayanan. Pero alam mo na nakakaubos ng oras at panahon. Kapag puro away at laban ka ng laban sa mga oposisyon sa buhay mo. Minsan ang oposisyon are way to see opportunities. Ano? Yan ang makikita mo yung mga opportunity. Mas may nag-o-oppose mas magpatuloy ka. Bakit? Alam mo, challenge ng opportunity yan. Pag kami mga taong galit sa ginagawa mo dahil hindi naman masama, mabuti ang ginagawa mo. Tuloy mo lang yan, kapatid. Alam mo kung bakit? Nasa tama ka. Tanungin ko sa'yo, si Satanas ba natutuwa pagka gumagawa tayo ng mabuti? Di ba hindi? Ganun lang yun. Ganun mo tingnan yun. Kung meron mga detractors or mga, mga taong oposisyon sa buhay mo. Ano? Maraming ganyan na hindi natin alam na oposisyon. Kahit si Apostol Pablo may mga oposisyon sa buhay, pero hindi siya nagpahinto doon. Ano? Opposition can actually be a sign that you heard God correctly and that Satan is doing all he can to discourage you and cause you to turn around. Yan ang mga daylan eh. Even Paul and Barnabas sa kanilang pagka uh, kanilang kanilang mga paglilingkod sa Panginoon. Don't miss a blessing field of Christian life by trying to have a problem-free Christian Christian life. Alam mo pagka Kristiyano ka, talagang dadanas ka niya. pagsubo Pagsubok, problema, pero itong opposition, lahat ng mga lingkod ng Diyos may opposition. Kaya nga, mainam na bilang isang mana ng palataya. May natin, your opposition will not make you down, but a challenge to see more opportunities to come. Hold on, kapatid. Sa ECQ at GCQ, at kahit bumalik na tayo sa new normal, tuloy lang. Mawa tuloy lang. Kasi mawawala ka ng, mawawalan ka ng opportunity at masasayang ang mga opportunity pag bumigay ka sa mga oposisyon ng buhay mo. Tingin ko dyan sa mga oposisyon sa buhay natin, ano, kahit ako nakaranas ng mga oposisyon, mga ayaw sa akin, hindi eh, ko naman pwedeng ipagpilitan ng sarili ko. Ganun ka din. Talaga may mga taong ayaw sa atin. Pero yung mga taong galit sa atin dahil hindi tama yung ginagawa natin, magpatuloy lang tayo. Sa tingin lang nila yon. Pero ang totoo, kung ikaw ay tapat sa Diyos, naglilingkod ka ng tapat sa Diyos, ang mga oposisyon, ang tingin ko dyan ay parang liha. Kinikiskis ka, nasasaktan ka, pero habang kinikiskis ka, ikaw ay kumikinis, di ba? Gumaganda yung liha pagkakinis kis Habang kinikiskis ka, nililiha ka, kumikinis ka. Samantalang ang liha, habang ikinikiskis sa iyo, itong mga lihang itong oposisyon na ito, nawawala ang talas at sila soon papel na lang at anong gagawin sa kanila? Ibabasura, itatapon na lang. Alam mo kapatid, huwag kang manginayang. Huwag mong, huwag kang ihinto at huwag kang bibigay sa mga negatibo sa paligid mo. Huwag kang ihinto sa mga, mga kontrabida ng buhay mo. Tandaan mo, kapag ka may bida, may kontrabida. Saan mo gustong lumagay? Sa kontrabida o bida? Ah, maganda ang magandang bida. Bakit? Sa dulo ng buhay ng isang bida, ano? Masaya. At panalo ka. Kaya go lang, kapatid. Ano? Go lang. Opportunity yan na huwag mong sayangin. Pero pag pinatulan mo yan, na misdirect ka, naku, masasayang ang opportunity. Tandaan mo, bida ka hindi ka kontrabida. Saan mo gustong tumayo dyan? Kaya pagpilian mo yung choice na yan, kung bida o kontrabida. Dahil kung bida ka, you are more than conqueror. Ang dulo niyan, panalo ka. Kasi nga, you are more than conqueror. Pinagtagumpayan na yun ni Jesus. May Jesus ka sa buhay na ito. Amen? Kaya you are more than conqueror. Kaya tuloy lang ang buhay. Huwag papapekto sa mga nega, mga oposisyon na yan. May opportunity ka, huwag mong sayangin. Dapat. Una, wrong mindset. Dapat yan. Yung hindi dapat sa buhay natin yan. Pangalawa, wasted time. Procrastination. O na habit, tanggalin natin yan. Pangatlo, ano? Pangatlo, yung, yung Waging war against opposition. Ito yung pang-apat, mga kapatid. Ang pang-apat, worries and fear in life. Worry, doubt, fear, and despair are the enemies which slowly bring us down to the ground and turn us to dust before we die. Alam niyo, nakita ko yung lalaking ito. Parang ganun si. Ano, ang dayan takot. Takot siya. Sabi niya, takot po ako. Kasi ganito po kayo. Wrong mindset talaga Ganito kayo. Kaya, ang wrong mindset will bring you wrong feelings and emotions. Kaya nag-worry siya. nag siya. Nagkaroon siya ng fear in life. Pero worry, doubt, fear, and despair are the enemies which slowly bring us down to the ground and turn us to the dust before we die para tayong pinapatay unti-unti ng takot natin na hindi pa naman nangyayari. Mga worries natin. Yan ang nagpapahina sa atin. Ito ang mahirap na kalaban. Bakit? Yan ay nasa pag-iisip at ikaw paano mo titingnan ang iyong sarili. Kalaban mo, sarili mo. Yung damdamin mo. Yan ang nagpapahina sa atin at minsan nagpapabagsak. Kaya nahihirapan tayo lumabas. Lumaban sa buhay na ito. Worries, doubt, and fear. Ilang opportunities na sinayang natin ano, sa buhay dahil takot tayo. Ayaw nating lumaban. Ayaw nating gawin ang isang bagay. Bakit? Natatakot tayo. Hindi ako magaling. May hina ako. Lahat ng ito, sayang na opportunity. Ito ay outside forces that you allow to enter into your life. Gaya nitong alipin na ito, kilala ko po kayo. Ano ang pagkakilala niya? nag sa takot sa Diyos. Imbis na Gumawa ng mabuti, walang ginawa. Tingnan mo itong servant na ito. Anong sabi ng Bible sa ating mga Kristiyano at mga anak niya? Be strong and courageous. Do not fear or be in dread of them. For it is the Lord your God who goes with you. He will not leave you or forsake you. Deuteronomy 31 verse 6. Yan ang sinabi niya. He will never leave you. He will never forsake you. Tandaan natin. Ano? Ang worries at takot ay pakanan ni Satanas sa buhay mo. At buhay ko upang di tayo magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Lalo na sa mga opportunities na ipinagkakaloob ng Diyos sa atin. Kapag ang pag-ibig ng Diyos na nasa atin, aalisin niya, ay nasa atin, aalisin niya ang lahat ng worries and fears sa isip at sa puso natin. Di ba yun ang sabi niya sa 1 John chapter 4, verse 18? There is no fear in love because perfect love drives out fear. I can think of God given opportunity. I ever received without trembling hands. But let me assure you that I have often reached out and taken God's steady hand as I walk through His open door. And so can you? All opportunities are all open doors. Have one thing in common. They have focus on the future. And they were looking toward to the future. We have these choices. Anong choices? Lumakad sa Diyos? Magtiwala sa Diyos? O, lakaran natin ang takot natin at ang mga doubt natin. Tandaan natin, sinabi ng 1 Timothy, 2 Timothy 1.7 ano? God does not given us the spirit of fear or timidity, but He gave us the spirit of sound mind, love and sound mind. He has promised us to go with us wherever we go. Yan yung sabi niya, sasamahan niya tayo. Kung sinabi niya yung sa Deuteronomy, sinabi niya yung sa Hebrews 13.5. 13, 5, 13 5. God loves us to get us the place where our strength is, is little so that He can see His mighty power. Kahit nga yung Church of Revelation, di ba? Nalala natin sa Revelation 3 verse 8, For you have a little strength. Sino ang gabi ng Lord? Palalakasin niya tayo. Bibigyan niya tayo ng lakas. So, mga kapatid, wherever there is a fearful response in our part, there is a faithful assurance of God's, on God's. Napakahalaga na kung may mga takot tayo, ang Diyos, meron siyang binigay sa atin. Kaya kung ikaw ay walang takot at pangamba, you will grab every opportunity. Yun ang isang daylan, bakit sayang ang opportunity. Namuhay ka sa takot at pangamba. Magagawa mo mga imposibleng bagay pag walang takot sa puso mo. At makita mo si Jesus ang kasama mo. Di kay iwan, di ka pababayaan man. Ano kapatid, ano ang takot mo ngayon? Huwag na wa maging dahilan yan, potential mo, at masayang ang pagkakataon mo. Huwag na wag mong sasayangin ang opportunity mo, lalo na, ang galing ng Diyos sa buhay mo. Sabi niya, maging ang nasa'yo, tingnan mo ha, maging ang nasa'yo, kukuhaning niya pa. Pag hindi tayo, naging tapat, at sinayang natin ang opportunity yan. So, I grab ang opportunity to trust God's love and serve God in all circumstances in life kung ikaw naman ngayon ay parang walang opportunity at di mo makita ang oportunidad sa buhay mo, isuko mo ang buhay mo sa Diyos. At aminin na nagkasala ka sa Kanya at kilalanin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, kapatid. Kung ikaw naman ngayon ay matagal ng Kristiyano at tila puro palpak at marami ka ng Uh, marabi marami ka ng sinayang na opportunity sa buhay mo bilang mga disciples, bilang mga anak ng Diyos. mainam na wag nating sayangin ang mga pagkakataon dahil lamang sa una, wrong mindset and perspective. Wasted time or manana habit or procrastination. Waging war against opposition. Worries and fears and doubts in life. Mainam ngayon bumalik tayo sa Diyos maging tapat sa Kanya sa lahat ng bagay mag-focus sa kalooban Niya na maging pagpapala sa iba mawin natin ang ating pamilya at sila din maging alagad ng Diyos tayong lahat kapatid grab the opportunity huwag natin sayangin dahil pag hindi natin sinayang maririnig mo ang salitang ito well done good and faithful servant. Sa umagang ito, kung marami ka ng sinayang na opportunity, lumapit ka sa Panginoon. Tayong lahat ay lang. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito. Patuloy mo kaming pagpalain, patuloy mo kaming samahan, Panginoon. Lord, nauunawa namin na marami kaming kapalpakan, marami kaming sinayang na oportunidad dahil sa mali naming kaisipan, wrong mindset. At marami kaming wasted time, Panginoon. Marami din kami, Panginoon, na uh, waging war against opposition. Huminto kami sa laban, huminto kami sa mga ginagawa namin kasi marami kami sinayang na opportunity kasi ang mga tao nakapaligid sa amin. But Lord, may mga tears and worries pa kami sa umagang ito wasakin mo lahat ng ito at bumabalik kami sa iyo, Panginoon. Handa kaming tanggapin, Panginoon, ang bawat opportunity na ibibigay mo sa amin. Na paglingkuran ka, mahalin ka, samahan ka, Panginoon. Even sa sitwasyon na ito, circumstances na ito, we will keep our eyes Our, our eyes focus on you and we will keep our life, Lord, surrender unto you, Lord at hindi namin sasayangin ang pagkakataon na ito na kinagkatiwala mo itong isang buhay na ito, Panginoon, ay magamit lamang sa kaluwalatian mo. Salamat, Panginoon, sa umagang ito, sa paalalang ito. At kami, Panginoon, we will never waste any opportunities in our life pagkat alam namin, binago mo ng isa pa namin, pahalaga na namin ang aming oras at hindi na kami padadala sa mga opposition sa buhay namin it will become a challenge for us at ang mga worries and fears Lord itinagkakatiwala namin sa iyong mga kamay at ang pag-ibig mo ang siyang mananatili lang sa amin ngayon at magpakilala. Salamat Panginoon, purihin ka sa umagang ito sa pangalan ni Jesus Amen and Amen To God be the glory, God bless us all Salamat sa pakikinig ng mensahe ng Diyos